Ay, ganda nga po mga kauli Jack. Itong Mazda na to, Mazda 5. Ayaw niyang mi-start. Ngayon, tignan nyo muna, pakikita ko sa inyo kung ano yung mga dahilan na kung bakit ayaw, kung anong function niya, no. Yan, oh, nagla-light up lang siya. Tapos may konting click. So, hindi siya dumediretso, para siyang walang laman sa loob, no. Yan, try ko ulit. Ayan. So, twice ko na siya in-attempt na i-start, no, pero talagang wala. Tingnan natin kung ano yung mga dahilan mga ka-Ulojek, no. Then i-share ko sa inyo. Panoorin nyo lang yung YouTube channel ko, Ulojek Channel. I-start ko yung sasakyan. Tingnan nyo kung ano yung maririnig nyo lang dito sa makina na to pag in-start ko. Click lang siya ng click kahit anong i-attempt ko na i-start, no. Sinasagad ko na tong susi do. Ayaw talaga. Tignan natin kung ano yung pwede natin gawin, no. Okay, so mga ka-Ulojek, ngayon ang gagawin natin, iilalim ako rito para madukot ko yung dapat duko dito sa ilalim, no, yung ano ng starter. Chichikin din natin yan para malaman natin kung ano yung dahilan. Ayaw talaga mag-start eh. Yan, sana makita nyo sa ilalim mga ka-Ulojek. Ito yung starter natin. Ito mga ka-Ulojek. Ito yung starter. Ito yung solenoid. Ayan, medyo mahirap lang makita. Pero ito. So, ang gagawin natin, checkin natin terminal niya, no? Baka nagde-make ng hindi magandang kapit. Tignan nyo na lang ito mga ka-Ulojek, no? Itong wire na to, ito yung nasa ilalim ako ngayon, no? Madumi siya, gawa nung magkakaroon siya ng build up ng mga putik, yung mga oil na madumi. So para na-insert dito sa terminal na to, no, yung plastic na to. Ito positive siya kasi red eh. So ito yung naka ano sa starter solenoid. So subukan nating linisan at palitan, no. So bala ko na lang i-cut to, tanggalin tong plastic na puti na to, and then palitan ko ng alligator clip. Kasi ito ang nakita kong isa sa mga dahilan kung bakit ayaw mi-start yung Mazda 5. Panay-click-click lang siya, hindi niya binibigay ng 100% yung positive current niya, no, para doon sa starter. Kailangan 100% may bigay niya para mag-start yung engine. Okay, mga ka-Ulojek, pag nagtatrabaho pala, lalo na sa ilalim, no, kasi yung mga debris niya, yung mga dirt, baka pumunta sa mata nyo. So kailangan nyo din ng glasses sa ganito, yung clear, okay, para hindi kayo mapuwing. So ngayon ang gagawin ko mga ka-Ulojek, ikakat ko na lang to, no. Okay, bago mo nga pala i-attempt na katin, make sure na yung battery nyo, terminal, yung negative, tanggalin nyo. Okay, ilus nyo yung battery kapag nag-attempt kayo na gawin yung pagkat sa mga wire na to. Okay, ikabit nyo na lang kapag natapos na kayo. Okay, okay mga ka-Ulojek, tatanggalin ko to, puputulin ko. Tingnan natin kung ano yung ito na yung best way na gagawin ko. Papalitan ko lang ng mga ka-Ulojek to ng alligator clip. Mas better pa siguro. Yung ka-Ulojek, no, tinanggal ko yung pinaka-terminal niya, no. Kasi plastic siya, saka ipakikita ko sa inyo sa malinaw na view kung gaano siya karumi, kung bakit ayaw mi-start yung sasakyan natin, itong Mazda 5. Tatanggalin ko nga itong, babalta natin itong
yung itim na insulator na nakabalot sa kanya, no, para lumabas yung ipinaka tanso niya. Ngayon mga ka-Uli Jack, halos nababalutan ko na, no. So kailangan din natin ito mga ka-Uli Jack para stripper ng wire. Ayan, so ayan na, nabalta na natin mga ka-Uli Jack. Ito. So kailangan lang dyan, pag once na nabalatan natin, no, kiskisin nyo din ng, ng knife para mawala yung pinaka powder niya sa loob. Para magbigay ng magandang flow ng current niya. Kasi mga sasakyan na luma, yung mga wiring niya, no, para nagkakaroon na siya ng kalawang. O minsan parang may powder siya, no, sa loob ng wiring na. Mostly talaga sa mga oldies na sasakyan na nangyayari to. Kasi sobrang tagal na. Ito mga ka-Uli Jack, medyo makinis na, no, yung the rest na lang, no, para ma-perfect na tong malinis. Yan na reklamo niya mga ka-Uli Jack, ayaw ni start. So okay naman lahat. Ito lang nakikita kong dahilan mga ka-Uli Jack, eh. Okay, so hindi ko na ibabalik to mga ka-Uli Jack, no. Yung itong nakapakita ko na sa inyo, pinutol ko na kasi ito yung dito naglulus yung yung power niya, eh, dahil maluwag na nga saka madumi. So gagamitan ko ng mga ka-Uli Jack nitong alligator clip, no. Itong alligator clip mga ka-Uli Jack, susuksok ko na. Ito na yung alligator clip, higpitan ko na. Gamit lang tong yung wire stripper natin, no. Ito mga ka-Uli Jack. Hopefully nakikita nyo kasi mahirap pag nasa ilalim, eh. So medyo nagpito na natin, no. Gamitan ko ng pliers para to make sure na tight na siya. Ayan mga ka-Uli Jack, masikip na siya, wala na siyang kawala. Okay mga ka-Uli Jack, pinusisyon lang natin yung camera, no, para makita nyo kahit paano. Talagang napakahirap dito sa ilalim. Wala siyang space, saka at the same time madilim. So ito yung starter natin, no, starter solenoid, no. Itong dito natin ilalagay itong tinanggal natin kanina, na which is ni-replace natin ng alligator clip para kagat na kagat talaga siya, kapit na kapit. Dito natin ilalagay mga ka-Uli Jack. So ayan mga ka-Uli Jack, naikabit ko na. Start na natin kung mag-work. Okay mga ka-Uli Jack, naikabit na natin kanina yung alligator clip dun sa starter, no, yung positive line nya. So naibalik ko na rin yung kaninang tinanggal ko na negative terminal dito sa battery. Ngayon is about to try na i-test natin kung may start natin o hindi. Okay, siguro naman fix ko na yung problema. Ita-try ko i-start, tignan natin kung magre-response siya. Okay na mga ka-Uli Jack, nag-start na. Yun lang yun. Let's see kung
papalya ulit kapag in-start ko. Papatayin ko, then i-start ko ulit. Okay mga ka-Ulijek, ito ma-under na nga, no. Papatayin ko muna siya, i-off ko. Ayun, so umoff na. So syempre kailangan ko rin na i-start. Kung i-start ulit. Ayun, so mi-start na mga ka-Ulijek. So yun lang ang problema. So ayun mga ka-Ulijek, tumatakbo na tong engine natin, no. Kanina ayaw talaga siya mag-start eh. Pero ngayon smooth na siya. Gawa nung napalitan na natin yung ano, no, yung sa terminal, yung wire na tulad ng sinabi ko, ito kinat ko nga, no. Ito yung naging problema. So doon lang yung wire na malapit dun sa starter solenoid, doon nyo lang chichikin kapag wala na kayong mapuntahan. Tulad ng okay naman yung battery, okay naman yung fuse, okay naman yung alternator, tapos yung starter okay naman. So ang problema pala yung cable ng starter na ganito, yung ni-insert doon sa positive. So up to you guys kung gusto nyo palitan yung ganito nyo, nasa inyo yan. Ang video lang na to, kung wala na kayong mapuntahan at wala na kayong choice kung para saan yung mga iba pang way na dapat puntahan, no, kapag ayaw mi-start yung sasakyan. Tulad ng binanggit ko, lahat naman okay, so walang dapat palitan. So ang kailangan lang pala linisan or palitan itong parang terminal na plastic na to. Sa akin tinita ko na alligator clip, no, medyo exposed lang siya. Pero yung negative, binalutan ko siya ng masking tape para hindi siya mag-spark kasi halos magkadikit lang eh. Saka expose yung positive dun sa ano, dahil yung alligator niya, no, metal yon. So kailangan ko lang nito para balutan yung negative niya kasi halos magkadikit lang eh. So para hindi mag-create ng spark, you have to use masking tape na o electrical tape. Paluputan natin para hindi magkaroon ng problema. So ayun mga ka-Ulijek, no, pang 5 start ko na to. So ayos na, pwede na ulit ipang sundong hatid sa mga bata sa school, saka at the same time sa trabaho kasi malaking problema kapag ang sasakyan hindi gumagana, no, plus gagastos ko pa sa mga mekaniko para bayaran sila. Pero actually yun lang ang diagnose na, no, ganun lang kasimple. So malinis lang na maayos yung terminal, lahat kiskisin para yung metal niya lumabas, yung shiny ba. Tapos spray nyo ng electrical fluid para lalo pa luminis, para yung battery nang gagaling rito na 12 volts 100% siya pupunta roon sa starter. So i-start sa sakay nyo. So yun, wala nang aberya pagkatapos nyan, permanent na yan mga ka-Ulijek. Magiging problema ulit yan matagal pa naman kapag nagkakaroon na ng dumi yung pinaka-terminal nya. Ganun pa rin, linisan nyo pa rin, babalik ulit sa dati yan. Okay mga ka-Ulijek, yun lang. Sana nakatulong, no, sa mga sasakyang may Mazda. At hindi lang yun, lahat ng sasakyan, pag ang lahat na may walang problema, yung lang, yung cable lang ng starter yung problema niyan, medyo corroded na, saka nagkaka-powder na kulay blue kaya puti. Okay, thank you very much for watching. Subscribe lang, okay? Sana nakatulong. Bye bye.